Matita masapulan tata, ipabigat tanto lang na. Baka siyak mati mapukaw. Apay nga sikat mo po ako, Andres. Hoy, palarit! O bak, hapay darti ka. Siguro naangot mo yan ang palanitan dito ay. Oh, kisti sa bamkit de. Hanak man nga ipadpada kanya. Nakita mo ni Andres tsaka ni George. Hapay, apanda mo lang makipalanait. Sapsapulin da ni Dimsey. Hapay, napukaw din si Baak. Ano bang problema mo? Wala ka bang pera? Gusto mo, bigyan kita? Hindi ko kailangan ng pera mo. At hindi ko kailangan ng tulong mo. Bahala ka. Iba pa naman magpasaya ang kabayo. Sa kaparehas mong hayop ka makipagbiruan. Bakit ka umiiyak, Andres? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Apay boy, ni Dimsey lang ata, sangitan pa'y. Kasi sa mati ka sangitan ni Dimsey. Sino nga rin isang sangitan? Ni bakit mo? Anong tanda ka manay? Sa atas sakap, boy. Apay, nanano ata sa akam. Ay, ukis din sa mga pinagdagam. Ay, sorry. Saan ko nga nakita? Pasensya ka na ah. Naglawa natin dagang pagpadagam. Ate pa ka talaga sa sakap. Ang lupit mo. Ay, sorry nga Rodin ah. Una lang no, ni bakit na no, ni Dimsey isang sangitan na. Ay, magayam sa akin na. Maganda yung araw ngayon ah. Hello, ganda. How are you? Huwag ka namang masungit. Nababawasan yung ganda mo. Pwede ba? Huwag mo akong kausapin. Gusto kong mapag-isa. Gusto mo, pasayahin kita, Mercedes. Ba't ba ang kulit-kulit mo? Siyempre, alam mo naman kapag kabayo, di ba? Ano bang problema mo? Wala ka bang pera? Gusto mo, bigyan kita? Hindi ko kailangan ng pera mo. At hindi ko kailangan ng tulong mo. Bahala ka. Iba pa naman magpasaya ang kabayo. Sa kaparehas mong hayop ka makipagbiruan. Inis. Awan ano kasta? Madi ka malahian at ikabayo na daywan nak. Awan. Kapal talaga ng mukha ng kabayong yun. Nakakainis. Apoy, nag-ilap ti babae kanyak. Guwapo mo. Sinayang dati lahik. Ayun gaya Mandres. Nasapulan nyo ba ni Dimsey? Mati nga raw. Uray din mo lang na panamain. Ako mulat ta.
Sumaruno kami ni Palanit. Kaso matita kayo mga nasarakan. Tirigat na po. Baka madipay suna na nga. Tapos baka dino-dino lang nagturungan na. Ang damit siguro ti tao nga mangtiti kanina. Ay, boy. Na dati mga iturod nga mangtid kanya na ti kanan na. Kamu mo ajay, agbuntog. Ay, kung gaya mo ya. Kasi may tao. Di boy. Iswiti pa mo. Natanay. Nakaw. Nadali mo na eh. Bakit ka umiiyak, Andres? Oops. Sorry, Andres. Kasi sa bayon tumanan, dinuwayo pa nga talaga. Sorry naman, Andres. Hindi ko naman sinasadya eh. Ukis ti sa bayo 100 times. Tita kayo man lang na pilayan mo tao. City Pie, natapakan mo rin ba kanina yung paa niya? Oo, City Pie. Pero hindi ko naman sinadya eh. Ako din naman, City Pie. Pwede ba? Layu-layuan mo si Pangga. Kunwari ka pa. Eh, alam ko naman na may gusto ka sa pinsang ko. Huwag mo nga akong sinisikaw-sikawan. Bad trip ako ngayon. Baka di mo alam. May isa pa akong kamay na natitira pang sampal sa'yo. Nakawin din sino maday. Hindi nang na tuhog balay na. Tagakot tuhog ko. Kikasla ka mo, madi mo maturog ta dyan mo.